Hello! The persona Manila. You can check her Instagram. You know why? My necklace, it's so nice. Oh, she made it for me. Krisha. So cute. Naging favorite ko siya. Ngayon nga naman ko nag-video karon. Daghan pa mo question sa akong Facebook. Naabay panahon nga mahisgotan ninyo nga mag-menu na mo. Ay, sa menu wala pa. Og pila pud ka buok nyo gusto anak. Langan kog duha. Boy and girl. Siya pud. Parehas me. At least nagkasinabot mi sa ay nga to. Unsay sekreto sa inyo ha? Nga pirmi man ka sweet, give and take, and always be patient. Diba? Love is patient, love is kind. Understanding din si Dave. Kyrie Lala Kagasan. Ano ang mas mabuting ilagay sa mukha bago matulog? Syempre, moisturizer para ma-hydrate yung skin mo. Jessica Madayag. Unsay pwede nimo i-recommend na moisturizer and your everyday makeup katong must jud ba? At katong na-try na ako tong Korean sa Your It Skin, mas ganahan ako siya, mas moisturize siya. You can message Your It Skin, by the way. Emily Medino, I like your question. Ate Inday, what would be your advice to all the person who have been left away? Be strong, be happy, kasi sa future, maisip mo na buti na lang pala naging inainiwan ka. Kasi kung hindi mo makilala yung the one mo. Be thankful na nangyari sa'yo yun. Hindi ka maging strong na person. Sometimes, kailangan may maranasan kang masama para ma-realize mo yung mga bagay-bagay. Alam ko, pangit pakinggan, pero yun talaga eh. Doon ka mag-grow. Anyway, hi Krisha! I-greet sad ko be and akong family from Dubai. Hi Luna Mia! Baby, say mommy, my, and Daddy Bunny. Cute Daddy Bunny. Inovi Sumaila. Unsay sekreto ninyo duha? Ni Dudong. Nga malipay man kayo permente sa inyong relasyon. We always think na bakit ka magalit lagi? Ikaw lang lugi. Whole day ka mang high blood, suko. Say sense para masuko. Do things positive. Always positive din yung nangyayari. So, why not be a happy person? Happiness is a choice naman. Ginef Puno Audan, how do you handle insecurities and frustrations? Never compare yourself to others. If you always compare yourself to others, you will never be happy. Everyone is unique in your own way. Always think na nobody is perfect, so you have to accept all your flaws din. If you're not happy, then why not do something? Taga saan po kayo? Bago lang kasi ako nag-follow sa FB nyo. Reza. Taga Jansan ako. Grace, ano kayo nag-start ng YouTube? Idol ko si Judy. And then, yung makeup, nag-aral ako ng makeup. Then, I decided to share my knowledge sa makeup. Kung bibigyan ka na lang ng 1 minute para mabuhay sa mundong ito, anong ang gagawin mo? I-meet ang family ko. I-meet sila kasama lahat. Gusto ko sila nandun. Yun. Hello, gorge Ate Krisha. First, thank you if you notice me. And my question is, hi Kathleen Ann Soriano. How can you handle the situation if some people doesn't like you? May mga tao talagang hate ka, so wala na tayong magawa dyan. Mabuti lang, i-ignore mo lang sila, huwag mo sila pansinin. Ikaw lang din lugi. Ikaw lang din masaktan. Ano po ang gamit niyong samaan? Kinis niya, no? Hi, Emeline! Ang gamit kong sabon ay madami. 3 beses ako magsabon. Yung una kong sabon ay Safeguard. Pangalawa, yung Kojic soap, Kojisan. Ito, yun. Sobrang tagal ko dyan mag-soap. Tanggal yung mga itom-itong dirawa. Onya, oatmeal soap is the best. Any brand will do. Oatmeal is the best for your skin. It makes you like a baby. Baby. Salamat sa mga pangutana. Salamat kayo!